Chick. 5:38 ang umaga. So yun mga kaparing Gison, magandang hapon po. Time check natin ay 2:59. Ayun, dito kami ngayon sa tindahan nila mama. Dito kami sasakay. Asawa ko kumakain. Yun. Yun, gulay. Paborito ng asawa, malunggay tsaka sitaw, pinaghalo. Yung gamit namin. Anak ko nandito rin. Kaka-birthday niya lang kahapon. Mama nandyan. At dito kami sasakay ng bus. Kasi yung anak nga namin dito namin iiwanan kila mama doon matutulog. Kaya dito na lang kami sasakay para makita naman kami ng anak ko na umalis. Yun, abang-abang na lang tayo kung anong oras tayo makarating ng Maynila. Abang pa lang ng Super Lines. Dito kasi mismo dumadaan din. At sana maging ano yung biyahe namin ngayon, maging okay. At yung pagpunta namin sa PGH sana maoperahan na. Masakit yung ulo. Minum ka na ng ano? Gamot? Huh? Inom akong po namin eh. Yung pang-spray sa ilong. Nag-spray ka? Bus na. Kailan pa na? Sabi ko sa'yo, bibili. Doon na lang. Ayan po! Let's go! Ayan po, nakasakay na nga kami sa Super Lines. 3:32. Time check. Ayan. Asawa. Dito na kami sa Bula. Biyahin na. Oh. Only in the Philippines. Malupit yung nangyari sa amin. Duman yung Super Lens, ko naabangan. Kasi nag-i-edit ako. Nangyari, nagpahatid kami dun sa ano, hinabol nung nakamotor. Tapos huminto yung Super Lens. Hinatid kami nung kulong-kulong. Hinabol namin yung bus. Ayun, sumayad. Bula, dito na rin sa Bula. Ayan, ticket na. Aircon 950. Dali sa anak. Okay, may ticket. Dito na kami sa Naga. Stop over muna. Ihi muna. 4:57. Dito tayo sa Naga. Kasama ko nasa CR pa. Tayo 1170. Naga City. Maaga kami nitong makakarating sa ano, Maynila. Aircon yung sinakyan natin, aircon. 950 yung pamasahe. Ano? Papunta ng sentro ng Naga. Pabalik Mount Isarug. Ayun oh. Super Lines. Let's go.
nag-CR. Yan, sipukot na tayo. Alas 6:11. Tara, sipukot. Asawa ko tulog. Ayan po, alas 7. Dito po tayo ngayon sa Ragay, Camarines Sur. Kain muna. May dala kami ng may dala kaming cup noodles, asawa ko. Cup noodles saka itlog. Nasa loob pa yung asawa ko. Ragay, Camarines Sur. Cup noodles. Sa kutsara. Tsaka may itlog kami dyan nadala. Kain po tayo. Para tipid. Mahal kasi ng pagkain dito. Ito, dinagdagan na yung yung dinoto na itlog. Kape. Tayo nilalamig. Lagay natin dito para mainit. May dalang kanin? May dala pa siyang kanin kaunti. Dala mo na yung gulay ni mama. Ayan. Okay na yan. Luto na. Kailangan tayo magtipid. Baka kapusin tayo ng budget. Ang kutsara dala mo? Ha? Cup noodles sapat na. Alas 7, alas 7:09. Sige. Bakit? Baga tayong darating sa Maynila, sigurado. Mga alas 3.
lang kasi bawal mag-refill. Grabe man dito. Bawal tayo ulitin ito. Ba't mong bawal? Siyempre, priority na ako sa kanila. Malagay. Sunod na istasyon. Sunduan. Depende. Atin na naman. Atin muna siguro. Atin muna nasa, ano, alas 10 nasa atin muna tayo. 7, 8, 9. 3 oras. Atin muna. Basin mo na ito. Basin mo na. Basin mo na. Dami mo na pati yan sarong tubig sa main ang laman niya sarong kapahaan na lang. Nakakasutog sa may mga balon, main ang ininom mo. Kuripot. Pwede tubig pinagkakait. Kain man o mayo man. Ayan, solve. Busog. Solve. Busog na tayo. Ayan, busog na. Ayan, madilim. Grabe naman pati yung tubig. Pinagkukuripot dito sa restaurant. Yung may baon kasi uminom sa tubig nila. Ayaw bigyan. Dapat pala po mga iinom doon yung mga bumibili lang.
chick. 3:39. Dito na yung sa ano, sa Riyaya, Quezon. Ngayon alas 12, dun tayo sa ano, Atimunan. Hindi na ako nag-video doon. Ngayon sa Riyaya. Riyaya, Quezon. Shoutout sa mga taga Sariaya. Sariaya, Quezon. Bago tong ano bagong ano na ang super lines. Right Express. Sunod itong hinto nasa ano na, sa Maynila na. Ayan, umaga na. Cubao na, malapit na mag-Cubao. Time check natin. Ayan, pababa na kami. Dito na kami sa Cubao. Pababa na kami. Bangga. Yung ano ko. Ayan, time check 5:38 ang umaga. Madami sa kami. Dalawa kami. Tara. Ito na. Dito na kami sa Cubao. Abang na kami ng jeep papunta ng Santa Misa. Yo. Ayan, lakad-lakad na. Dito kami sa palengke ng Damka. Damka. Sako pa mo na di ka po. Matukan ako sa sa'yo. Doon kababa lang namin ng jeep. Mga chicken, no? Dami rin taga Bicol baga dito, no? Yung binibilan dati natin ng barbecue.
Pantinuguan oh. Ha? Nakagayat ng mga pandinuguan. Ito ba guys, taga Bicol. Ano? Taga Bicol. Ayan, kitanda. Ayan. Nga mo yung durian ah. Durian. Ay, pating. Yellow pin. Grabe na halbitan. Lakad-lakad. Yung may tilapia sa bato. Allergy. Bulwig na. Grabe din na sila. Dito naman sa TV. Dito na ako sama. Shoutout sa mga viewers natin na taga rito sa Santa Misa. Nandito na yung paring Jason nyo. Dito pala to. Ang binibilang natin ng ano, lugaw. Ilang taon din tayo hindi nakapunta rito. Nasa 9 na taon bago nakapunta dito sa Santa Misa. Kasi umalis ako dito, yung anak ko 1 taon pa lang. Susi, nandiyan ba sa'yo? Susi ng bahay. Dito na. Malapit na. Silipin natin yung covered court na nga. Dati wala yan oh. Dito yung court dati. Dito si Bayaw. Ang motor ni Bayaw. At yan po, dito na nga po kami sa Santa Misa. Dito sa bahay ni Bayaw. Yun. At salamat at okay naman yung biyahe namin. Bali, napatagal ko yung biyahe namin gawa ng pagdating namin sa bandang Sariaya ata yun. Sariaya o Nilaria. Na-traffic kami, mga alos magdadalawang oras nakahinto yung bus. Kaya yung inaasan ko mga alas 3 sana darating dyan sa Cubao. Nakarating kami mga alas 5 na. So, malapit lang naman dito, Cubao saka dito sa ano. Dito sa Santa Misa. Bali, isang sakay lang. Pag galing Cubao, isang sakay lang. Sumakay kami ng stop and shop. Tapos, bumuha kami dyan sa kanto. Nilakad na lang namin din na kami sa ano, dumaan sa palengke. Damka. Diretso na dito. Yun, asawa ko tulog.
Dito. Si Bayaw, kakalis lang pumasok. Yun. Hindi na kami pupunta ng Cavite, gawa nga ng napakalayo nun kasi yung balak namin pag ano, kung ano sabi dun sa ospital, kung wala pa, uwi din kami bukas, sasakay din kami bukas. Depende kung ano yung schedule na ibigay nung dun sa ospital. Pero pag halimbawa, kung papabalikin pa, halimbawa, isang linggo, tapos bumalik, ihintay na namin. Nantay-hantay na lang tayo. At yun, siyempre, magbablog ako dito sa Maynila. Pa-support po ng vlog na ating gagawin. Kasi para mayroon din sa atin pumasok na kahit paunti-unting, siyempre, dollar. Gawa ng mayroon tayong mag-iipunan na gastusan para dito sa asawa ko. Yun. Sana po pa-support ng channel ko. Tapos pag halimbawa okay na, balik tayo ulit dun sa trabaho. Ayaw kasi sabi niya sa akin, huwag na akong sumama, siya na lang. Kako hindi pwede. Kasi di ba may nabalita dati dun sa yung galing ibang bansa na biglang may sakit naman siguro yun. Yung siguro inatake yun sa biyahe. Kaya ayaw kong mangyari yun. Kaya sabi ko sinamahan ko na lang siya. Kako samahan kita. Kasi yung sabi niya, pag sumama ka matitingga, wala daw akong vlog. Kaya sabi ko yung vlog nandyan lang yan. Yung buhay ng importante, yung buhay ng tao yung importante. Kaya yun, sinamahan ko muna siya para papagamot. Sana po maunawaan nyo yung gusto kong sabihin, ibig kong sabihin. Saka nagpaalam naman ako dun sa kanila. Malayo pa, nagpaalam na ako kay Kuya Noli. Kaya nandun na yung team. Ako lang yung wala doon. Yun. Basta yun po. Ay nako. Grabe yung biyahe. Kasi ako, nag-edit muna ako. Ayan ko muna siyang matulog kasi laging masakit yung ulo niya. Yun, abang-abang na lang po kung ano yung magiging resulta dito sa lakad namin na to. Baka mamaya pagkagising niya, pagkain namin, baka maglakad-lakad kami. Magbablog ako. Baka makapagsimba muna. Yun. Ayun po, hanggang dito ng vlog na to at maraming salamat. Thank you po sa suporta nyo sa aking channel. Sana huwag nyo skip yung patalastas at sana panoorin nyo hanggang matapos yung aking mga vlog na gagawin ko rito. At maka-upload ako pa isa-isa. Ito try ko kung makapag-vlog tayo. Yun. Para kahit pa paano maka-ipon pa rin tayo. Ayun po, I love you all. Bye-bye po. Tapos pala, papaayos ko rin yung GoPro. Pinadala ko na kay Bayaw. Kasi nasira yung GoPro ko na isa yung nabili ko. Bali ginagamit ko ngayon na GoPro yung binigay ni Kuya Jojo. Ayun po. Bye-bye. Love you all.